is what you will see inside Cafe Sinukwan. Actually, ito yung sa may entrance, tapos ito yung sa papunta pa lang dun sa mismong cafe. From our house, nasa 30 to 45 minutes drive lang siya, and I could say na maganda yung daan papunta doon, very smooth yung travel namin. Weekend kaming pumunta kaya they are open as early as 8 AM. Meron silang entrance fee na 50 pesos per head pero yung bata wala nang bayad. Located sila sa Baliti, Arayat, Pampanga. Kung gusto mo lang mamasyal-masyal, maglakad, kahit hindi ka pumunta sa mismong cafe nila, okay lang kasi included na yung amenities ng park. So ito pa lang yung papunta, iba pa yung 200 plus steps pataas papunta sa park. So ayan, picture-picture muna. By the way, kung hindi kayang maglakad at kung kaya naman ng sasakyan mo na uphill drive, kayang-kaya dahil may parking sila sa taas. Ayan, pag nakita nyo na yung maliit na kubo, dyan na magsa-start ang ating 240 steps pataas. So yes, dyan pa lang magsa-start yung bilang na yon. I would suggest na magsuot ng comfy shoes, comfy clothes kasi talagang pagpapawisan tayo. Sa mga bata, kaya naman nilang umakyat dyan pero syempre may tendency na mapagod. Ito, kailangan lang ng konting alalay lalo na pag medyo galing sa ulan yung weather kasi wala talaga siyang railing yung ibang parts. O diba, worth it naman yung lalakarin at pagpapawisan mo kasi ang ganda ng view, very green, very refreshing. Yun nga lang, medyo malamok kaya ingat sa lamok, okay? Okay, finally, after mga 10 to 15 minutes na lakaran, nandito na tayo sa pinakataas niya. So, ayan yung makikita natin. Ayun yung cafe nila, papunta na tayo dyan. Ito yung daan niya. Debit credit card. Ayan yung in-order ko, coffee, di ba? Ang ganda ng view, tsaka refreshing na siya dahil nga sa haba ng nilakad. And nag-order din kami ng Clubhouse sandwich na may fries at tsaka tapa. Yung tapa nila masarap, malambot, tsaka malasa. Meron pa silang isang picture-perfect na spot dito sa kanilang tree nest. Aakit ka lang ng konti. Ayan, picture-picture na. Ito yung pababa mo, oh. Wow. Question is, will I recommend the place? Oo naman, maganda naman yung naging experience namin dito. Nakakapagod lang talaga. Although yung food, quality ng food and drinks, pwede pang ma-improve. Yung entrance fee, environmental fee, medyo nabibigatan din ako. Medyo mahal. Sana ma-improve pa nila yung quality ng food and drinks na sinaserve nila. Alam mo yung parang gusto mong balikan dahil sa food plus view. Ganon. Kasi to be honest, ang dami ng coffee shop dito sa Pampanga at syempre labanan din yung quality at lasa ng mga sinaserve nila. That's it for this vlog. Thank you for watching. Bye-bye!